Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Hi guys, it's Andrada welcoming you back. So for today's video, I will be showing you a quick, easy, fresh, natural makeup look that you can use on your everyday. So hindi ko na ito patatagalin, let's begin! Nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mawagan ng iyong mga kamay.